Bali, ang pang-test ko muna, power supply ng computer. Ayan. So dito, i-jumper nyo lang kung wala kayong ganito, no, power supply tester, yung green and black para magkaroon ng ng power. So dito sa sa mga terminal nya, yung kulay yellow, yan yung positive 12. Tapos ito yung negative, no, yung ground, yung itim. Then ito yung subwoofer, no. Testing lang natin. Then ang connection nya, i-jumper nyo muna tong 12 tsaka remote. Kasi kung sa car stereo, itong remote i-connect to dun sa car stereo para pag nag turn on yung car stereo, parang magte-turn on na rin tong subwoofer, no. Tapos ito pwedeng sa body ng kotse o sa ground or negative. Yan. Kumbaga itong remote parang switch, no, parang switch siya, no, kasi wala naman siyang nakalagay na switch dito, no. So pag in-on nyo yung car stereo or yung head unit, mag-on na rin tong subwoofer. Ngayon pag in-off nyo yung car stereo, ayun, magte-turn off din tong subwoofer. So bumili tayo nito, no, pang testing lang, no, para test natin yung tunog. So ito, lahat to, itong subwoofer, nabibili siya sa Shopee. Then ito rin, itong cable, no. Yan, no. Braided din siya, no. Braided, ibig sabihin siya kahit matupi-tupi mo yan, hindi basta-basta masisira, no. Tulad nung ibang mga kable. Nasa 2 meters to, no, mahaba yung binili ko, no, pang test. RCA itong dulo, tapos phone jack yung dulo para sa cellphone. So dito yung connection nya, no. Pwede rin parehong phone jack, no, dito ang connection pag parehong ganito, no. Yan, kasi sa car stereo ko to ikakabit, no. Yan. Kahit naman magkabaligtad yan, no, pero gamitin nyo na lang din yung color coding, white sa white, red sa red. Yan, ibig sabihin meron. Yan. So gumagana yung ating subwoofer. Lakas ng volume, no? Yun, may volume yung subwoofer na nandito sa baba. Ayan. Ngayon, tetest natin sa cellphone, no? Yan, so i-connect natin dito, no, sa phone jack. Nawala yung ugong. Ayan yung connection. Power supply ng computer. Yan, so test tayo, no, test. Ko ang video ngayon, ripakin ang frame, tutunya. Swabe ang kanyang galaw, para pang eksperto sa gawa. BhenTech ang sagot sa problema, teknolohiya, kulo sa